tulad ng ibang may hahalal na congressperson sa mga distrito. Bagamat isang boto lamang ang pwede mong ibigay sa party list, ang isang boto na ito ang magiging boses ng mga sektor na nasa laylayan ng lipunan. Tandaan, sa Mayo 2022, ang bawat boto ay mahalaga. Kaya naman tayo ay bumoto ng tama dahil buhay natin ang nakataya. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Cltv. Bawat boto ay mahalaga dahil ito yung pagkakataon na pantay-pantay ang tingin sa bawat Pilipino. Ito yung pagkakataon na pantay-pantay na may karapatan tayo para ihalal yung mga gusto nating manungkulan sa gobyerno. Ang hindi pagboto ay pagsasantabi ng isang karapatan para maihalal nga natin yung mga nararapat na maging opisyal ng gobyerno para makapili ng mga susunod na mga leader na mamumuno sa ating bansa na mayroong vision para maging maayos nga yung panunungkulan o yung isang administrasyon. Kung gusto nyo pong baguhin na yung buhay nyo at magbago na yung ekonomiya ng bansa, ito na yung pagkakataon para magparehistro tayo at bumoto para sa magiging tamang liderato ng bansa. Rehistrado na ako para bumoto. Ikaw? Turning your passion to business? Let's find out how Rodel M. Lumbang made it to success on Biz Insider. An affiliate of a prestigious plastic surgery center in Seoul, Korea, is now here in Pampanga. Dr. Shemian Aesthetic Center on Biz Labs. A Balinese-inspired home that has a relaxing appeal away from the city. Villa Jose Antonia on Biz Labs. Let's get down to business with Nicolette Henson. He's on this Wednesday, 7 p.m. Tune in to Cltv or catch our live simulcast on our official Facebook accounts. Business and usual, only here on Cltv. Narito na ang malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Active COVID-19 cases sa Bataan, bumaba na sa 1,000. Pagluwag ng quarantine restrictions, hiling ng provincial government sa IATF. Presyo ng bulaklak sa ilang sementeryo sa siyudad San Fernando, halos dumoble na. 3 patay, 6 sugatan matapos mabangga ng truck ang 2 tricycle sa Mariveles, Bataan. At Department of Finance, iniutos sa BIR na subaybayan at buwisan ang mga online sales o digital transactions. Magandang gabi karehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Baha at masukal na ang ilang sementeryo sa Santo Tomas, Pampanga. Ang baha, bunsod pa raw ng mga nagdagang ulan itong mga nakaraang linggo. Kaya ang ilan sa ating mga karehiyon na bumisita sa puntod ng kanilang mga yumaong mahal sa buhay, sadya raw nahirapan. Si Rainiel Pawid ang report. Mistulang nakikipagpatintero sa tambak ng talahib si Lerma Cunanan habang papunta sa puntod ng kanyang lola sa isang pribadong sementeryo sa Santo Tomas, Pampanga. Bukod sa mga talahib, problema rin niya ang baha. Medyo malaki po yung tubig banda doon. Hindi po kami sa mga baba dahil may mga tubig tas hindi mo alam kung may aso. Kaya medyo hindi kami bumaba. Sa mga taas na lang kami ng puntod. Hiling ni Lerma sa pamunuan ng naturang pribadong sementeryo. Yung mga talahib matanggal para po sa ng mga tao para sa seguridad po ng
Para, kahit na nag-iilaw ka, malinis pa rin. Sa kabilang bahagi ng sementeryo ay bumisita rin sa kanyang lolo't lola si Mark Andre Cunanan. Gaya ni Lerma, pahirapan din umano ang pagpasok rito dahil sa bungad pa lang ay bahana ang sumalubong sa kanila. Medyo po baha, pero meron pong alternate na daan para po makadaan po yung mga ibang bibisita sa mga mahal nila sa buhay. Sana po matambakan po, tsaka po maayos po yung daan. Wala pa naman tugon ang pamunuan ng naturang sementeryo hinggil sa issue. Samantala, ipinadala naman ng isang netizen ang video na ito sa Santo Tomas Cemetery kung saan lubog din sa tubig ang ilang bahagi. Sa mensaheng ipinadala ni Santo Tomas Mayor Gloria Ronquillo, sinabi niyang magpapadala na agad ng panambak sa mga inirereklamong sementeryo kahit pa pribado ang ilan sa mga ito. Sa darating na November 1 at 2 ay hindi pinahihintulutan ng pagbisita sa mga sementeryo sa buong bansa. Alinsunod na rin sa rekomendasyon ng National IATF. Ito'y upang hindi na magkaroon ng COVID-19 transmission at magresulta sa panibagong virus surge. Rainiel Pawid, Cltv News. Halos dumoble na ang presyo ng mga ibinibentang bulaklak para sa patay sa siyudad San Fernando. Ang ilang tindera, mayroon daw diskarte upang kahit papaano mapababa ang presyo ng paninda at maging patok pa rin sa masa. Alamin ang presyo ng mga bulaklak sa ulat ni Paulo G. Santos. Tila expected na raw ng marami sa ating mga kababayan ang pagdoble ng presyo ng mga bulaklak para sa patay tuwing sasapit ang undas. Pero si Lola Florencia Bin, na retailer ng bulaklak sa Ciudad San Fernando, may depensa kung bakit hindi niya kayang ibigay ang dating presyuhan. Anya, ang chrysanthemum na dating nakukuhang 80 kada bungkos, ngayon ay umaabot na ng 300 hanggang 300 pesos. Triple ngayon. Kung noon nakukuha namin ng 80, ngayon 300, 350. Apat anya na flower arrangement ang nagagawa dito na may halagang 250 pesos kada isa. Pero dahil sa paghihigpit na rin ng sinturon ng kanyang mga regular na parokyano, dinadagdagan na lang daw ng dahon para magkaroon ng pagpipilian ng mga customer na presyong masa na 150 piso. Ilan po yung nagagawa natin? Apat. Dating 250. 250. Tapos natatawaran pa. Ngayon, hindi na namin nakikita ng 250. 150 lang. Inikot ng CLTV News ang ilang mga tindahan ng bulaklak at ito ang presyong aming nakuha. 130 hanggang 150 pesos ang Stargazer. 700 pesos naman per bundle ang Anthurium. 250 per bundle ang Angel's Breath. 200 piso ang 12 pieces ng Red Roses at 150 pesos naman ang White Rose. 300 pesos naman ang 12 pieces ng Chrysanthemum at 650 hanggang 700 pesos ang bundle ng Orchids. Dahil sa malaking halaga ng puhunan sa bulaklak, ang ilang mga retailer nagsari-sari na rin ng mga paninda. Bukod sa consignment na kandila, dinagdagan ng pamatid uhaw gaya ng tubig kape. Kumpleto rin ang mga merienda gaya ng mga kakanin, gayon na rin ang candy at sigarilyo. Kandila, bulaklak, yan soft drinks, sigarilyo. Sa sipag at sigla ng mga kabalen na magpunta ng maaga sa sementeryo, nakaapekto ito sa lakas ng kita ng mga maliliit na negosyante. Bagamat sapat naman umano kahit papaano, ibang-iba pa rin ang kita kaysa noong walang pandemya. Dagdag naman ng ilang mga retailer ang panindang bulaklak sa bangketa, hindi gaya ng nakapwesto, na ikukonsidera ang pagtawad sa mga umaaray na parokyano. Okay din, pero hindi masyado, hindi kagaya noon. Samantala, paalala ng mga otoridad, bawal ang pagpasok ng mga menor de edad sa sementeryo. Ipinagbabawal din ang pagdadala ng kahit anumang matalim na bagay sa loob ng sementeryo. Magsasara naman ang sementeryo simula October 29 at dito sa siyudad ng San Fernando ay hanggang November 3. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, active COVID-19 cases bumaba na sa 1,000. Pagluwag ng quarantine restrictions hiling ng provincial government sa IATF. Olongapo City walang naita ng bagong kaso ng COVID-19 sa loob ng 2 araw. Ang Department of Finance iniutos sa BIR na subaybayan at buwisan ang mga online sales sa digital transactions.
Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. This program was brought to you by Shore 360. Sobrang pag-aalala ko nung nag-positive sa COVID-19 ang matagal ko ng kaibigan na si Mama Ten. Buti na lang, gumaling siya. Kaya magpa-rest bakuna na para may extra proteksyon. Oh, ready ka na? Oo naman, rest bakuna na tayo. Ligtas at mabisa ang lahat ng COVID-19 vaccines. Kaya magpa-rest bakuna na rin kayo. Kapag may rest bakuna, may iwasan natin ang malubhang kaso ng COVID-19. Libre lang magpabakuna. Magtanong na sa inyong health center. Lolo, Lola, 1 taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At ang inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa res bakuna kontra COVID-19. Ako po ang inyong lingkod, si Manong Willie Dar, mula sa Kagawaran ng Agrikultura. Akin po kayong inaanyayahan na tumutok sa Agri-Balita, Central Luzon, dito sa Cltv 36 upang maging updated sa mga balitang magsasaka at mangingisda. Tuwing Lunes naman, sa ganap na alas 10 ng umaga hanggat alas 12 ng tanghali ay mapapakinggan ang ani at kita sa agrikultura sa RW 95.1 FM kung saan ay ating binabahagi ang mga bagong kaalaman sa agrikultura. Patuloy na makilahok sa mga programa ng Kagawaran ng Agrikultura upang ating makamit ang masaganang ani at mataas na kita para sa lahat. Maraming salamat po. Haba po ng traffic sa EDSA, pabayaan ko po na umihit. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin ay nagkaroon po ako ng kidney stone. Dahil sa kidney care, ang problema ko sa kidney ko, solved na. Kayang-kaya ng kidney care. Ang kidney care, hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pa mga nangungunang balita, patuloy po ang pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa Bataan kung kaya't ang provincial government sumulat na sa regional IATF upang magkaroon ng pagluwag ng quarantine status sa probinsya. Ito yung malaking hakbang upang makabalik na rin daw sa operasyon ang ilang negosyo at maging ang turismo. Ang detalye ng balitang yan, tinutukan ni Rainiel Pawin. Sa loob ng halos 2 buwan, unti-unti nang bumababa ang kaso ng COVID-19 sa lalawigan ng Bataan. September 2 nang pumalo sa 4,297 ang active COVID-19 cases sa probinsya. Kaakibat niya na yung samot-saring striktong quarantine protocol sa lugar. September 23 natapisan muli ang bilang sa higit 1,000 kaso at naging 3,199 ang aktibong kaso. October 4 nang muli itong bumaba sa 2,578. At nito ngang October 25 below 1,000 na ang mga numero na nasa 984. Sa kabila ng gumagandang COVID situation sa probinsya, nakapailalim pa rin ito sa Modified Enhanced Community Quarantine, ang second strictest quarantine status sa bansa. Kaya naman ang provincial government sumulat na sa regional IATF upang magkaroon ng bahagyang pagluwag sa quarantine protocols ng lalawigan. Tayo ay naghain na ng petisyon sa Regional Interagency Task Force upang magbigyang kaluwagan ang mga patakaran sa ilalim ng quarantine at magkaroon ng pagkakataon ang ating mga kababayang ituloy ang kanilang mga negosyong may kinalaman sa pagbibigay ng akomodasyon, turismo, leisure at personal services. Naniniwala raw ang provincial IATF na malaking bagay ang magandang rollout ng bakuna kontra COVID, kung kaya't nagkakaroon na rin ng downward trend sa mga Bataenyong tinatamaan ng virus. Sa kasalukuyan, halos 50% na ang fully vaccinated at mayroon na tayong 29 na vaccination sites sa buong Bataan. Bukod pa dito, ang ating Vax on Wheels ay naghahatid serbisyo sa mga manggagawa at sa ating mga kababayang walang kakayahang pumunta sa mga vaccination sites. Nasa 300,000 Bataenyo na ang nakatanggap ng full dose ng bakuna, habang karagdagang 200,000 Bataenyo pa ang kinakailangan mabakunahan upang makamit ang herd immunity. Sa October 25 data ng Department of Health, 57% o 301 sa 529 COVID beds ng Bataan ang okupado, habang 68% o 25 out of 37 ICU beds ang okupado na rin. Rainiel Pawid, Cltv News. Walang naidalang bagong kaso ng COVID-19 sa lungsod ng Olongapo sa nakalipas na 2 araw. Sa kabila nito, patuloy pa rin pinag-iingat ng city government ang mga residente sa lungsod na sumunod sa minimum health and safety protocols upang hindi na bumaba ang bilang ng mga nakakahawaan ng virus. Narito ang detalye ng balitang yan. Sa loob ng 2 magkasunod na araw, walang naiulat na bagong kaso ng COVID-19 sa Olongapo City. Itong buwan, downtrend o pababa ang pinapakita ng datos itong October 25 sa lugar. Ayon sa local COVID-19 task force ng Olongapo City, ito na rin ang 3 beses sa buwan na ito na nakapagtala ng 0 cases sa syudad. Dagdag pa ng task force, 15 virus-infected na pasyente ang nakarecover mula sa nakahahawang sakit, kaya naman nasa 116 na ang kanilang active cases. Simula nitong October 17, nasa below 200 mark ang naitatalang active infection sa lugar. Nasa 4,994 na ang kabuang bilang ng mga nakarecover. 5,412 ang kabuang tinamaan ng virus. Ipinapakita rin ng datos ang 92% recovery rate sa mga tinamaan ng coronavirus. Nitong Lunes, October 25, 2 ang nasawi kaya nasa 302 na ang total COVID-19 death toll sa syudad, isang 52-year-old na lalaki at 73-year-old na babae. Samantala, tuloy-tuloy naman ang vaccination drive sa Olongapo City. Isa sa paraan ng syudad upang mapabilis pa ito, ang Olongapo City COVID-19 Vaccination on Wheels para sa senior citizen na hindi makapunta sa mga vaccination site. Nakaschedule ang Vaccination on Wheels sa Barangay Barreto ngayong araw at tutungo naman sa Barangay West Bahak-Bahak sa October 28. Aarangkada ang Olongapo City COVID-19 Vaccination on Wheels alas 8 hanggang alas 11 ng umaga. As of October 22, umabot na sa 76,895 ang nakatanggap ng first dose ng COVID-19 vaccine sa Olongapo City.
8,689 ang nabakunahan ng Janssen, 45,354 naman ang nakakumpleto na ng pangalawang bakuna. Jennifer Salenga, CLTV News. Inatasan ng Department of Finance ng Bureau of Internal Revenue o BIR na buwisan ang mga online sales sa digital transaction. Ang ilan po sa ating mga karehiyon hindi itinatuwa ang nasabing plano dahil hindi naman doon tumataas ang kanilang sweldo. At ang report. Magtatalaga ng dedicated unit ang Bureau of Internal Revenue o BIR na susubaybay sa digital sales transaction at makuhang tamang taxes due o buwis mula sa mga produkto at serbisyo. Sa pahayag nitong Martes, sinabi ng Department of Finance na ipinag-utos si Secretary Carlos Dominguez III sa BIR na bukod sa pagtatalaga ng dedicated arm na susubaybay sa taxpayers sa kanilang kinikita online, kailangang matuto sa foreign counterparts kung paano epektibong binubuwisan ang mga ganitong transaksyon overseas. Ayon kay Internal Revenue Commissioner Cesar Dulay, tinitignan na raw ng National Investigation Division ng BIR ang inisyal na pagseset ng task force na magmomonitor ng online sales. Sinabi rin ni Dominguez kay Dulay na dapat kumonsulta sila sa counterparts sa Russia at South Korea kung paano ang tama at epektibong pagbubuwis sa digital transactions. Kailangan daw makasabay ng Pilipinas dito dahil simula ng magkapandemya, dumami ang online sellers dahil na rin sa mga hakbang na ipinatutupad bilang pag-iingat sa COVID-19 transmission. Nauna nang iniulat ng DOF na nasa 2,282 online-based businesses, retailers at service providers ang nagparehistro upang bayaran ng tamang kanilang buwis. Samot-sari naman ang naging reaksyon dito ng ating mga karehiyon at mga netizen. Sigurado po tataas na naman po yung mga bibilhin sa online sale. Tapos po, hindi naman po tumataas yung sahod ng mga nagtatrabaho po dito. So yung kinakapitan na lang po nila pag online seller, tapos bibigyan pa po ng tax. E di mas mababawasan po yung kita nila. Nakakahawa po yung mga online seller natin kasi po konti lang po yung kinikita na tapos papatok pa po ng buwis. And then, syempre po dadagdag din naman sa babayaran natin yun, yung kukunin ng mga online seller sa atin yun. Okay lang po din naman po kasi mas mabilis po kasi yung transaction pag ginagamit. Jennifer Salenga, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, kilalanin ang senatorial candidate para sa May 2022 elections sa si Dr. Melita Padilla. 3 patay, 6 sugatan matapos mabangga ng truck ang 2 tricycle sa Mariveles, Bataan. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Reliable auto service brought closer to you at the Clark Freeport Zone.
Laos Auto Services, your professional multi-brand service center, is right in your midst. It offers general jobs for repair and maintenance, body paint and detailing, collision repair and body works. Laos Auto Services at Clark Freeport is backed up by highly trained technicians, specialists in auto paint, detailing, body works and collision repair. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center. Open Monday to Saturday from 8:30 a.m. Located along Manuel A. Rojas Highway, Clark Freeport Zone. For inquiries, contact 045-499-8080 or 0908-819-8080. This program was brought to you by Shore 360. Why do humans have a desire to go up and over and not around? For some, it's not just about going against the tide, but also being over their doubts about the world and knowing that they can make it better. Truth is, we go up and over what's ahead of us so we can overcome the biggest obstacle, ourselves. New Ford Ranger FX4 Max. Live the Ranger life. Our superheroes don't wear capes. Some of them wear headsets. Some of them wear scrubs. Some of them wear hoodies. Some work in offices and some at home. Everyone wears a smile. If you are conscientious, focused, and willing to give an opportunity a go, we want you. Join the superheroes of Shore 360. Apply at jobs360.com.ph. Nagbabalik po ang CLTV News at sa iba pa mga nangungunang balita, palpak na pandemic response ng gobyerno at korupsyon ng ilan. Ito raw ang nagtulak sa doktor na si Miguita Padilla na tumakbong senador sa susunod na taon. Ayon kay Padilla, kung papalarin, bibigyang pansin niya ang health reforms, korupsyon at irregularidad sa PhilHealth. Tumatakbo po si Padilla sa ilalim ng partido ni na Senator Panfilo Lacson at Senate President Tito Soto. Upang higit po natin siya makilala, makakasama po natin ngayon sa CLTV News si Dr. Miguita Padilla, senatorial candidate sa 2022 elections. Magandang gabi po sa inyo, Dr. Welcome po sa CLTV News. Magandang gabi, Jen, sa iyo at sa mga nanonood sa ating ngayong gabi. Yes. Allow me to thank you po, Doktora. No? Saludo po tayo sa ating mga frontliners ngayong panahon ng pandemya. No? At hindi po biro ang inyong trabaho ngayong panahon na ito. So thank you very much for your service, Doktora. At saludo po tayo sa lahat ng ating frontliners. Kumusta po kayo? Mabuti naman, Jen. Sa awa ng Diyos, hindi pa ako nagkaka-COVID. Kahit, marami kami pasyente, meron yung operahan, no? You cannot help it, no? Pero tama ka, Jen. Ako especially, naaawa ako masyado sa ating mga healthcare workers, no? Na talagang nakasubsob doon sa COVID, sa ICU, from the doctors to the nurses, to the nursing aides, pati sa mga medtechs, no? Pati janitors, lahat yan, kasama yan. Healthcare workers, lahat yan, no? Difficult, no? But that's why saludo ako sa kanila, lalo na, no? Okay. Yes. Kayo po, Doktora, isang ophthalmologist, tama po ba? Yes. Nag-oopera, gagamot at nag-oopera ng mata for the last 30 years. 34 years akong doktor and 30 years ophthalmologist, no? Tagal na rin ako nagta-practice, no? Ng medicine. At bago po ang pangalan ninyo, Doktora, no, sa mga papasukin ang mundo po ng politika dito po sa atin sa bansa. Para po sa kaalaman ng ating mga televiewers, Sorry, medyo choppy, Jen? Opo, Doc. Tulad po ng nabanggit ko, bago po kayo sa larangan ng politika, no, bago po ang pangalan ni Dr. Miguita sa mundo po ng politika. No, para po sa pakanan ng ating mga televiewers, ng ating po mga manonood, Doktora, ng ating mga karehiyon,
dito po sa gitnang Luzon. Sino po ba si Dr. Mingita Padilla? Salamat sa tanong na yan, Jen. No? Well, ako po ay isang doktor. I've been practicing nga for about 34 years bilang isang doktor. 30 years ay isang ophthalmologist, nagagamot, nag-oopera ng mga sakit sa mata. Ako po ang nagtaguyod ng iBank Foundation ng Pilipinas. Ito po yung samahan na non-profit na nagbibigay pag-asa sa mga tao na nangangailangan ng corneal transplant, no, ng mga bulag sa buong bansa. Hindi lang sa Manila pero kung sa buong bansa. So for the last 27 years so ako ang naging parang shepherd or moving force sa foundation. But noon nagdesisyon ako na tumakbo ay turn over ko na ho yung leadership ng iBank after so many years. So medyo bittersweet din ng konti. Parang yung iBank. Nung pinaguyod namin ng iBank, lahat nagsasabing imposible. Imposible magkaroon ng iBank. So leap of faith na hanggang ngayon ay nandun pa rin ang iBank, tapos dumadami na yung aming mga parang branches around the country para makatulong ng mas malaki sa mga nangangailangan ng transplant. So that's what I have done. Plus, ako po ay nagtuturo sa PGH, ako ay nagpa-practice sa St. Luke's, ako ay head ng Association of iBanks in Asia. Marami akong mga sombrerong sinusuot. No? Pero, since 1995 ay tumutulong na ako sa gobyerno sa mga batas. First of all, yung Organization Act, no, and Corneal Transplantation Act. Tapos yung Universal Healthcare ako ay naging spokesperson ng Universal Healthcare Study Group ng UP Manila nung huling 3 taon bago ito napirmahan bilang batas noong 2019 ni President Duterte. So talagang pinaglaban namin itong Universal Healthcare. Tapos noong 2015, Marso hanggang June 30, 2016, tinanggap ko naman ho yung parang SOS, no, na maging parte ng PhilHealth kasi medyo magulo. Nag-take over si Secretary Garin na biglaan as Secretary of Health. She asked me to help her sa PhilHealth kasi alam niya na naintindihan ko rin yung PhilHealth. Natulungan, no, para nakatulong ako sa mga reforma sa PhilHealth. Pero marami pa dapat ayusin sa PhilHealth, no? Alam natin yan. Hindi pa tapos. So in other words, tapos nung pandemya, ako ay naging lead medical league ng Project ARC. Ito yung NGO or grupo ng mga negosyo, yung mga MSMEs, no? Tinulungan ho namin sila para makabukas ulit, no, at para makabangon ng ekonomiya even during the early part of the pandemic sa pamamagitan ho ng mga testing para magkaroon sila ng konfiyansa kung paano unti-unting magbukas. So we also made testing, all sorts of testing, no, from antibodies, PCR, antigen na accessible, no, abot kaya at available at accessible sa Pilipino. So, you know, ilan lang ho yan sa mga ginagawa ho as private sector. Private sector. Pero iba naman yun sa gagawin ko ngayon. Hopefully, kung bibigyan ako ng pagkakataon. Yun nga po, no, Doktora, base po sa mga sinabi ninyo, you've been actively helping, no, the government as a private citizen, ano. Pero ano po ba yung nag-udyok sa inyo na ito pong darating na eleksyon ay hahabol po kayo bilang senador at papasukin po ang mundo ng politika? Alam mo, Jen, hindi ito madaling desisyon sa akin, no? Sabi ko nga nung nag-file ako, may halong takot at lungkot. Kasi, syempre, takot, ibang-iba yung mundo ng politika kaysa medisina. Sa pagka-doktor, ang mundo namin mas malinaw. May pasyente sa akin, may pasyente hindi makakita, may pasyente bulag, bibigyan mo siya ng paningin. Happy ka na, no? Happy ka. So, it's very direct. Pero, it was ever since before, Jen, ang isang pa ako nasa politika, isang pa ako nasa labas, no? Always like that. Pero ang dami ng tao nagtatanong sa akin, sige, pumasok ka na, mag-senador ka na, since bata pa ako, no? Pero sinasabi ko palagi, dito na lang ako, mas makakatulong ako, wala pa akong karapatan, o hindi ko type yan. Until the pandemic struck, sa pandemya mismo. Because marami kaming frustrations bilang mga doktor, no? Ang feeling namin kulang ng sense of urgency, tapos may mga bagay-bagay na mas nakaka-frustrate sa amin, no? Laging may tug of war, may mga talagang sincere at dedicated sa gobyerno. Meron din namang mga iniisip ay profit o gumagawa ng pera.
naglalaban yung dalawang forces, naiipit kami. No? So may mga delays, etc. etc. So I saw this firsthand. No? Tapos nakaka-apekto ito sa kalusugan. May mga namamatay dahil sa delays, pati sa vaccines, medyo delayed. No? So, pero tuloy pa rin ang tulong namin, tulong pa rin kami ng tulong. Kahit frustrated, wala, we have to help. Kasi doktor kami, that's our job and that's our duty. And we always help. Oh, doktor, kahit anong administrasyon, tumutulong kami. Kahit alam namin itong isang politiko ay medyo may reputation na hindi masyadong maganda, tumutulong pa rin kami. No? But ang last straw is itong mga Senate hearings na natuklasan, noong mga panahon, umiiyak yung mga healthcare workers, kulang ng PPEs, na ganyan-ganyan, no? Maraming namamatay. Meron palang grupo na gumagawa ng katakot-takot na pera. Based on the evidence that we saw. So, parang patong-patong. No? Tapos wala pang benepisyo marami sa mga healthcare workers. So it became, so because of this, plus even before that, may tawag na, God calls you. I mean, if you believe if you're a Christian, somehow God calls you in your heart. And you hear it there. Kaya lang ayaw mong pakinggan. So hihingi ka pa ng bagong mga senyales. So padami, palakas ng tawag. Tapos finally, yung mga healthcare workers mismo, yung mga kapwa ko, doktor, mga nurse, etc., kinausap ako. Yung sabi niya, kailangan natin ng doktor sa Senado. We need a doctor na alam kung paano mag-practice, alam kung anong nangyayari sa ospital, sa government, where I am also, at sa pribado, sa pinakamayaman, sa pinakamahirap, anong mga problema, anong batas ang natutupad, anong batas ang hindi, anong batas ang kailangan baguhin. If you're just up there and you're not a doctor dun sa front lines or sa trenches, ika nga, hindi mo talaga alam. So because of that call, I little by little, everything was happening, and I finally said yes. Yun. That was not easy. But now that I made the decision, mas magaan ang loob ko. Mas magaan. Kasi alam ko I'm doing the right thing. Making the right decision. Opo. Isa po siguro sa nais marinig ng ating mga karehiyon mula po sa ating senatorial candidate, yung mga plano po ninyo kung kayo po ay palarin, no? Na manalo ito pong 2022 elections. Doktora, ano po ang magiging prioridad po ninyo? Ano po ang plataforma ninyo? Okay, very good. Salamat din sa tanong na yan. Of course, first of all, health is ang una. Kalusugan, syempre. No? But ano sa kalusugan? One is hindi pa tapos itong pandemya. At alam nyo, may nakikita na tayong liwanag kasi may bakuna na. No? And soon, we will have yung mga oral antiviral medicines, yung molnupiravir. I just got the document tonight na sinasabi yung Merck, yung mother company sa US, ay pinayagan ng lahat ng bansa sa buong mundo na mag-manufacture nitong tabletas na walang royalties for as long as there's a pandemic. So, bababa ang presyo. So, that's very good, no? Pero sa Pilipinas, kulang pa rin ang bakuna. Hopefully, darating ang karamihan. Marami pa rin sa mga probinsya ang wala. Okay, Metro Manila, NCR, fine. No? Pero probinsya, kailangan tingnan natin mabuti ang ating response sa pandemic. Hindi lang dahil sa present, pero sa future. Kasi sigurado, dahil sa takbo ng mundo, magkakaroon na naman ng pandemya. Kailangan handa tayo. Kailangan may mga matas tayo para sa ganun, hindi tayo mabulabog or caught flat-footed, ika nga, pag dumating ang pandemya. Lahat ng gamit, lahat ng mga policies, andun na. And we know what to do kasi pinag-aaralan namin yan eh. So what do we need to have in the Philippines para next time, if we have something like this, we will be able to respond better. Unlike now, sinabi mismo ni Secretary Carl Chua, it might take 10 years bago makarecover ang Pilipinas. No? Kailangan mapabilis ito. We can do that. We can do that. No? If we have some power, some say, may boses tayo sa polisiya. That's one. 2 and 3, universal healthcare. Di ba sabi niyo kanina na isa ako sa mga talagang sugod ng universal healthcare. Plus PhilHealth, no? Yung dalawang yan, magka-partner yan. Ang layunin ng universal healthcare is that walang Pilipino ang maghihirap dahil lamang sa sakit. Which is very good. Pero hindi mangyayari yan kung ang PhilHealth ay hindi mo ayusin. Kasi ang PhilHealth ang nagbabayad nito. At alam ko dahil sa aking experience there, not only 1.5 years, but even nung presidente ako ng Philippine Academy ng Ophthalmology, yung samahan ng mga doktor sa mata, nakikita na namin ang mga problema. In fact, marami na rin kami nagawa to lessen the fraud.
Pero maraming problema pa rin. May sindikato pa rin sa loob, Jen. May sindikato. So we have to fix that. No? Kasi kung wala yan, kung natin ayusin yan, hindi natin makakamit yung universal healthcare na ang dream natin ay prevention, ang dream natin ay sa bawat barangay may sapat na gamot para kung mga basic medicines like antihypertensives, antidiabetics, antibiotics na libre. Pwede naman yun eh. Basta tama ang pamamalakad. Okay? Then those two, corruption. Siyempre darating yung corruption. Because kung may corruption, hindi mangyayari yun. Diba? Kung may corruption, you can never. Corruption is the main problem. What's causing so much hardship, no? Kahirapan sa atin. Most of it is corruption. So kailangan hindi natin, lahat ng administrasyon may corruption. Pero ang nakita natin lately, grabe. Grabe. Parang tinatawagan namin hinos eh. Kasi it was during a time na naghihirap tayo. No? Panahon pa po ng pandemya. Panahon ng pandemya, ang dami namamatay, ang dami naghihirap. Tapos may ibang tao ay iniisip, kumikita ng garapalan, no? Kumikita ng pera at our expense. So that's really grabe. Hindi natin pwedeng palampasin yan. Okay? We have to make sure it doesn't happen again. The other one is, para sa mga bata, no? Digital knowledge. Kasi we know, importante yung internet sa buhay natin, especially sa mga bata. Di ba doon na nila natututunan ang buong mundo eh. Their life is virtual. Unlike tayo nung bata, at least kami, naglalaro kami sa labas, nagpapatintero, nag-hide and seek. Ngayon, it's virtual. So, okay, ang internet is very good, but there's also a lot of predators. Marami ding fake news. Marami ding bullying. No? So, kailangan bigyan natin ng sandata ang mga bata armas kung paano nila mapoprotektahan ng kanilang sarili, pati mga magulang. Education, DepEd ito. You have to arm our children, digital education, so that they don't fall prey. Ang daming predators now, especially during the pandemic, because the life of the child was mostly in the internet. No? So mental health and digital knowledge. No? Tapos, isa pa is farmers and fisherfolk. No? Marami ako nakakausap ng mga magsasaka at mangingisda. At alam mo, nakakaawa ang ating mga magsasaka muna. No? Marami sa kanila want to give up. Ayaw na nilang magsaka ng kanilang mga palayan, yung taniman, kasi parang ang feeling nila, hindi sila umaangat sa buhay. They remain poor. Nananatiling silang mahirap. And they don't tell their children, wala silang pride of what they're doing, when in fact, they should be proud because they're supplying our food. So ano mangyayari ngayon kung hindi natin aalagaan ang ating mga magsasaka? So we need food security. So taking care of the farmers and the fisherfolk para magkaroon ng food security, para hindi tayo dependent sa ibang bansa para sa pagkain. If we are dependent on import, we're being very vulnerable, mahina tayo, nakakatakot. No? And of course, kailangan alagaan natin yung mga lowest, the poorest of the poor. And now, it's the farmers. How ironic, di ba? They take care of our food. Tapos, I have to also strengthen organ donation. No? And then, may listahan kasi ako dito eh. Tapos, of course, the healthcare workers. Kailangan alagaan natin ng healthcare workers. Most important. Kasi ang tanong ko nga nung nag-file ako ng aking COC, sino nag-aaruga sa mga nag-aaruga sa bayan? Tila wala. No, we have to take care of our healthcare workers so that hindi na sila mag-abroad. So that mananatili silang ganado. Alagaan tayo. We don't run out of healthcare workers. Kasi kami, mga doktor, kung wala kami mga support staff, lumpo kami, lumpong ospital. So during the height of the surge, may mga ibang wards kinailangan na magsara kasi kulang ng staff. Kulang talaga. So we cannot let this go on. And many things, I'm not yet finished with it, but I think that gives you an idea na saan ako papunta. Now we have to, and to do that, marami tayong batas, Jen, na hindi na i-implement, hindi na ipapatupad. So, i-inventaryo ko muna yung mga batas na yan. Nandun na. Tapos we will inspect ano bang napapatupad. Tama ba ang pagpapatupad? Because marami dyan, mali. Kahit sa mga PWDs, nag-dialogue kami. Maraming may batas, pero hindi napapatupad. So, yes, all the laws, before we make new laws, we can just make sure it's implemented properly. And if it's not, if the law is defective, we can amend. Okay? Without having to reinvent the wheel na kay tagal-tagal. Mas madali yon kaysa mag-reinvent ka ng gulong, andun na pala. So, okay. That's the only marami, pero just
Doktora, mukhang mahaba pa po no ang inyong listahan, but nabanggit nyo naman po clearly no some of your platforms. Maybe we will invite you again sa ating mga programa dito sa CLTV para mas makilala pa po na ating mga karehiyon ang ating senatorial candidate. Maraming salamat po, Doktora Mengita Padilla. Mag-iingat po kayo, ma'am. Salamat, and then message ko lang ho, pag-isipan natin mabuti, kailangan talaga natin ng doktora sa Senado para sa atin. Thank you so much for having me. Thank you very much, Doktora, at good luck po sa inyo sa May 2022 elections. Mga karehiyon, ating pong senatorial candidate para po sa May 2022 election, Doktora Mengita Padilla. Thank you, Doc. Thank you. At sa iba pong balita, nasawi ang 3 katao habang sugatan naman ang 6 pa matapos sumalpok ng isang tanker truck sa 2 tricycle sa bayan ng Mariveles, Bataan. Nakunan pa sa CCTV ang insidente na posibleng nag-ugat daw sa pagkawala ng preno ng truck na may dalang petrolyo. Ang detalye ng balitang yan sa report ni Vino Pao. Tatlo ang patay habang 6 ang sugatan matapos suyurin ng isang tanker truck ang 2 tricycle nitong October 26 sa Barangay Baseco, Mariveles, Bataan. Makikita sa CCTV footage ng barangay na dire-diretsong pabulusok sa kalsada ang naturang truck. Nakilala ang mga nasawi na sina Rene Lansangan, 56 anyos at Rechen Rana Atencio, kapwa taga Sitio Palau, Barangay Baseco, at pawang mga pasahero ng isang tricycle na sinalpok ng truck. Patay rin si Eduardo Santos Jr., 46 anyos na taga-barangay Maligaya at driver naman ng pangalawang tricycle. Dead on the spot ang mga biktimang sina Lansangan at Santos, samantalang binawian ng buhay si Atencio habang ginagamot sa Maheseco Hospital sa naturang lugar. Ayon sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad, posibleng nawalan ng preno ang truck habang binabagtas ang pababang bahagi ng kalsada. Laking pasalamat din ng mga residente sa lugar na hindi sumabog ang truck na may lamang petrolyo. Naharap naman sa patong-patong na kasong multiple homicide, multiple physical injuries at damage to property ang driver ng tanker truck na kasalukuyang pa rin sa pagamutan. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, mga bakunado di na kailangan ng RT-PCR test result para makapasok sa mga sementeryo sa siyudad San Fernando. Manatili nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Pinagkakatiwala ang puwersa sa lokal na pagbabalita. Kabalikat sa serbisyo publiko, kakampi ng mamamayan ng Central Luzon. Ito ang CLTV News and Current Affairs. Dispongaldo, kabalen! Malyari mo na lang albente ang paborito mong programa kening CLTV 36 uli da rin katamong cable partners. Keng ACCTN, King Analog Channel 75 at King Digital Channel 71. Keng Brandcom CATV Network Corporation, King Analog Channel 24. Keng Broad Cable Communications Incorporated, King Analog Channel 36.
Keng Datelsat Cable TV Network naman, King Karelang Analog Channel 41. King Satellite Cable Network, King Analog Channel 52 at King Digital Channel 76. Ken naman Central Luzon Cable Television Network, Mayalbeta mo, King Analog Channel 66. King Satlink Cable TV System, King Analog Channel 49. Kakaluguran, Mantabe na Kakeni. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pa mga nangungunang balita. May paglilinaw po ang City Public Order and Safety Office o si POSCO at ang local IATF ng Ciudad San Fernando sa mga Fernandino na magtutuko sa mga sementeryo. Mas magiging maluwag umano sila sa mga bakunado at hindi naghihingan pa ng RT-PCR test result sa kanilang pagdalaw sa mga yumaong mahal sa buhay. At ang report. Si June Mercado na bakunado na sa COVID-19. Nag-iisa pa rin na naglilinis at nagtitirik ng kandila sa kanyang lola at tita dito sa Old Public Cemetery ng Ciudad San Fernando nang abutan ng news team. Ramdam pa rin anya niya ang pangungulila hindi lamang sa kanyang lola at tita na sumakabilang buhay, kundi sa mga kaanak na pigil pa rin na lumabas dahil sa pandemya. Wala yung mga kamag-anak, ganyan. At sa kanyang pag-iisa sa paglilinis ng nicho, sa loob-loob niya, hindi raw siya nag-iisa sa pangarap na muling bumalik ang normal na buhay noong araw na wala pang pandemya, na masigla silang nakakabisita sa puntod ng mga yumao. Magkasama-sama na po. Sana po, mag-normal na po yung ano natin po ngayon. Ito na ang ikalawang taon na sasalubungin ng ating mga karehiyon ang undas na nasa ilalim pa rin ng mahigpit na quarantine restriction. Limitado sa 2 hanggang 3 miyembro ng pamilya ang pinahihintulutang makapasok sa sementeryo. Ayon sa PNP personnel na bantay sarado ang Old Public Cemetery, ang batang below 15 years old ay bawal pa rin sa loob. Kaya sa entrada ng public cemetery dito sila iniiwan ng mga magulang. Mga bata po na below 15 years old po, di po namin pinapapasok at pinapahold na lang po namin dito. Nasa ganun, pag lumabas po yung mga bumibisita dito sa ating sementeryo, sabay na rin po nilang iuwi yung mga bata at saka yung mga kagamitan po nila. Paborable naman sa mga senior citizen na bakunado na ang undas season ngayon dahil maaari na silang pumasok, habang ang mga bumibisita na galing sa labas ng Pampanga na hindi bakunado ay kailangan pa rin magpresenta ng RT-PCR test. Pero kung ano naman po siguro, kung fully vaccinated naman po, maaari naman po dahil na-vaccine naman po sila. At the same time, kailangan po nila magsuot din ng face mask para po sa kanilang, para na rin po sa pag-iwas sa COVID-19. 12 ang mga sementeryo sa siyudad ng San Fernando ayon kay Luis Clemente, ang hepe ng CPOSCO o City Public Order Safety Office. October 23 at 24 nitong weekend pa lamang umano ay higit 5,000 na ang crowd estimate sa malalaking sementeryo ng syudad. Gabayaan niya nila ang umiiral na executive order ng probinsya na mas maluwag sa mga bakunado. Doon sa bagong executive order ni Governor Delta, for as long as within Pampanga po ay pwede na, hindi na i-require yung RT-PCR. Pero kailangan ay merong mga vaccination card na may papakita. Kahit po yung mga non-Kapampangan po, basta vaccinated po ay maaari na rin pong mai-allow na pumasok. Ayon kay Clemente, bahagi ng napagkasunduan ng lokal na pamahalaan at pamunuan ng mga sementeryo ang naitakdang oras na alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi at wala na itong extension upang maiwasan umano ang tradisyonal na pagsasalo-salo ng mga kabalen na nagagawang kumain sa loob ng sementeryo. From 6 a.m. to 6 p.m. Ala ng extension kanta? Matik ya kanita dapat sir, ala na eh. Pero nang minsan, din kaya katamong memorial administrator, medyo magbigay lang bagya. Pero mag-umpisa nung manyara kanita. Paolo G. Santos, CLTV News. Ano naman
naman ay isang mabilis sa sulyak sa ibang mga balitang dapat mong malaman sa iba't ibang bahagi ng Central Luzon. At hindi Angelica Cara. Walumpung Special Action Force o SAF troopers ang sumailalim sa training na ginanap sa dating Clark Air Base Hospital sa loob ng Clark Freeport. Bahagi ang pagsasanay ng Urban Counter-Revolutionary Warfare Course na nagtagal ng 2 araw. Dito nagkaroon ng simulation exercises on building assault bilang parte ng kanilang specialized training upang mapaigting ang kanilang operational capabilities. Kasama sa kanilang ensayo ang application of techniques, tactics, and procedures of close quarter battle. Sinunod umano nila ang minimum health protocols na kailangan lalo na ngayon ay panahon pa rin ng pandemya. Ayon kay SAF Director Police Major General Felipe P. Natividad, malaki ang pasasalamat ng PNP SAF kay Clark Development Corporation President and CEO Manuel R. Garland at pinahintulutan silang mag-ensayo sa Clark. Sa iba pang balita, wagi ang Lawi High School sa Kapas sa 2021 Consumer Welfare Month Contest ng Department of Trade and Industry o DTI Tarlac. Naiuwi nila ang pagkapanalo sa virtual quiz bee at online poster making habang ang Baras-Baras High School Tarlac City naman ay nasungkit ang top prize of vlogging. Irerepresenta ng Lawi High School at Baras-Baras High School ang Tarlac sa regional contest. Ayon kay DTI Provincial Director Agnes Ramirez, malaki umano ang tulong ng mga ganitong patimpala na may temang Digital Consumers the New Normal upang magkaroon ng kaalaman ng ating mga karehiyon sa consumer protection lalo na't madami ang mga transaksyon na nagaganap online. Samantala, nasa 315 na residente ng San Marcelino, Zambales ang nabiyayaan ng Cash for Work ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Kasama ito ng Risk Resiliency Program under Climate Change Adaptation, kung saan nagsagawa ng community gardening at tree planting ang mga benepisyaryo. Ayon kay Municipal Social Welfare and Development Office Head Sara Soria, layo ng programa na magkaroon ng partisipasyon ng komunidad sa pagbabago ng ating klima at pagtulong sa pagpreserba ng ating kalikasan. Malaking tulong ang pagkakaroon ng pirmihang pagkukuhanan ng makakain, lalo na sa kasalukuyang sitwasyon dahil sa pandemya. Nakatanggap ng 3,150 pesos kapalit ng kanilang pagtatrabaho ng 10 araw ang mga benepisyaryo. Angelica Cara, CLTV News. Alamin naman po natin na magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Nandito na po yung pinakahihintay natin na Simoy Pasko, ang Northeast Monsoon o hanging amihan. Ito po ngayon ay nakaka-apekto na dito sa may Northern Luzon, kasama na po ang Central Luzon. So ito po ay official na diniklara ng Pag-asa na nasa amihan season na po tayo simula po noong Lunes. So sa ngayon po ay ang Ilocos Region, ang Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley at ang natitirang bahagi ng Central Luzon ay bahagi hanggang sa komisyon ay magiging maulap ang papawirin na may inaasahan lamang po tayo ng mga pulo-pulong mga pagulan. Ito po ay dulot na ng hanging amihan. Ang Aurora po at Quezon, dyan po maulap ang papawirin sa may bandang eastern section po. Dulot din po ito ng Northeast Monsoon, so nagkakaroon na po doon ng mga light rains. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi na po ng bansa, bahagya din po hanggang sa komisyon ay magiging maulap. Localized thunderstorm naman po ang nagpapaula sa kanila na papulo-pulo lamang po ito. So sa ngayon po, damdamin po natin yung papalamig na panahon, especially sa bandang gabi o sa madaling araw at sa bandang tanghali naman po yung maalinsangan o mainit. Kaya nag-iingat pa rin po natin mga kababayan. Mauuso naman po yung mga sakit na sipon, ubo, kaya pinag-iingat po ang lahat dahil pabago-bago po ang ating klima ng panahon. Magandang gabi po. Yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para po sa karagdagang detalye, maaari nyo i-follow ang aming social media pages, Facebook at CLTV 36 Official at CLTV 36 News, Twitter at CLTV 36,
Aming pong Instagram at CLTV36 Official. Kung nais yung balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyo pong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat. Mga karehiyon, 59 days na lamang po at